Okay, I really need to document this. This is the situational scenario of the enhanced version of entry point. So far so good based naman po ng enhanced version natin ng entry point sa during that time na na-develop ko siya at ginamit ko siya, maraming beses na rin akong na-save nitong entry point na itong enhanced version. Yung mga common na pagkakamali na akala ko is magfo-form na yung right shoulders, or akala ko na magiging perfect head and shoulders siya kasi naging divergent siya. Dito sa enhanced version of entry point, nadidetect niya ito, naiiwasan yung pagkakamali na ganon, no? However, bawat strategy meron talagang tinatawag na kahinaan. And currently, nakita ko yung isa sa kahinaan nito, kaya I need this to document it. Diba? Since the market is always forever changing, no? Nakita ko kanina na meron din kahinaan itong enhanced version of entry point, no? Kumbaga sumasablay din siya. Right? The good thing lang is dahil nga na pinaliit niya yung risk factor natin, yung amount of pips na ating risk, amount of dollars na ating risk, na-save, kumbaga, it cut into half, no? Ang dapat na malulose trade. That's the only good thing. But then again, meron din, kahit papano, meron pa rin kainan itong enhanced version. Now, so before I'm gonna discuss that, we will first discuss the recap. Ano ba yung enhanced version na sinasabi ko? Of course po, I have tested this to the head and shoulders, and yes, naging successful naman. No? So, marami ng, as I have said, sabi ko kanina, maraming mga circumstances that it does give me profit and it does save me from potential disaster sa trade. So ano ba ito? Ano ba kasi itong enhanced version? Ang enhanced version is simply lang po, this is to identify the entry point of the right shoulder. So dito sa enhanced version, ang number one rule natin is dapat pag papunta na sa right shoulder yung market, no? Pag bumaba na yung market papunta sa right shoulder, dapat umabot siya ng 618. Pag hindi siya umabot ng 618, hindi tayo magte-trade. Ano? So ibig sabihin, kahit gaano kaganda, kahit divergent head and shoulders pa siya, but pag hindi umabot ng 618, dapat automatic we will find another trade plan na hindi na tayo mag-stick dyan. Then, after the 618, the next thing na hahanapin natin, hihintayin natin is yung rejection na sinasabi ko. No? Meron market checker. This is the market checker. Ito yung market checker. Itong market checker nito, ito yung nag-a-identify ng rejection. Malalaman natin na, oops, this will be the start. No? So, of course, pag umabot siya ng 618, ang hinihintay natin dapat merong mag-reject. Yan. Dapat merong mag-reject. Yan, makikita natin yan. Di ba? So once meron na na-reject, the next thing na hihintayin natin is ang tinatawag ko na rejection sa retest. Diba? Syempre, ang market kasi, hindi naman yan tuloy-tuloy na pupunta na to form the pattern of head and shoulders. Karamihan, most of the time, ang ginagawa ng market is, ibababa pa lang niya ng konti, pagkatapos, i-retest
na naman niya yung previous high. Yan ang ginagawa ng market. So, ang sinasabi ko na rejection na retest is ito. Yan. Kailangan merong rejection na retest. There you go. So, after that, pag nagkaroon ka na ng rejection ng retest, and take note ha, this is for 1 hour. No? This is for 1 hour time frame. No? Pag nagkaroon ka na ng rejection sa retest, no, ang gagawin mo, automatic, pupunta ka ng 15 minutes. From 15 minutes, you will turn on the moving average na tool. Diba? Sa akin, gamit ko po ito. This is my moving average tool. This is 20 and 50 moving average. No? So, sa moving average, of course then, pag sa 15 minutes, nagkaroon na ng crossover at confirm na MACD, that's the time we will take the trade. No? So, example po nito is, ang sinasabi ko na 15 minutes, this is the moving average. No? Let's go for 15 minutes. Yan. Example lang this is just an example na sinasabi ko. No? So, ito yung mga rejection. No? Pagpunta nyo ng 15 minutes, pag nagkaroon ng cross, yan. Diba? Nakita nyo? Yan. Nag-cross siya. Yan. From that point, anong nakalinya niya na candlestick? After that candlestick, dyan ka ang mag-start ng trade mo. Kung paakyat ka, then dapat sa MACD, ganito ang form. Nasa taas yung line at yung histogram nasa taas. No, pag hindi ganyan, nasa baba, cancel the trade. Diba? Huwag ka mag-trade. Now, kung pababa ka naman, no, dapat ganito. No? Ang histogram nasa baba, tapos yung line niya, yung MACD niya nasa baba din. No? If ever etong MACD nasa taas, tapos ang trade mo pababa, do not take the trade. No? So from that, because of this, it will really save you from stress. Now, however, again, I have said, however, may kahinaan pa rin siya. So, ano yung kahinaan na sinasabi ko? Here. Actually, ito. So, kung mapapansin nyo, i-replay natin ha. No. Siyempre, umabot na tayo ng 618, diba? So, the next na nating na hinihintay is magkaroon na ng rejection, diba? So, since umabot na ng 618, ayan, that's the 618. So, bumaba na siya, umabot na siya, hinahanap na natin yung rejection, which is, eto nag-reject siya, pero wala namang pinalabas na retest. Ang nangyari, bumaba pa siya. So, ngayon, dahil bumaba pa siya, ihintay na naman natin yung rejection. So, let's just proceed. Okay, ni-replay ko lang to. Okay, ayan. Ayan. Oops, there you go. So, meron ng rejection, no? Kita nyo, nagkaroon na ng rejection yan. So, since nagkaroon na ng rejection, ang hahanapin natin is yung rejection ng retest na naman. Pag walang lumabas yon, malaki ang chances na bababa pa siya, katulad nito. So, dito pa lang, it will really save you from potential disaster na mangyayari sa pag-form ng head and shoulders, particularly on the right shoulder. So ngayon, ang hihintay natin is the rejection. The retest, I mean. So, let's proceed. Ayan. Next candle. Then after that, ayun, wala pang lumabas. Boom. Tapos yun. Pansin nyo? Pansin nyo? Nung lumabas to, at the next candle, lumabas yung retest, rejection dito.
Pero nung lumabas na yung pangatlo, nawala siya. Eto ngayon ang kahinaan niya. Right? No. So, ano ang gagawin pag ganito ang senaryo? Yung nawawala yung retest. Diba? Dito, napaka-importante po ito. Ito yung sinasabi ko na weakness ng enhanced version ko, and which is I just found it na merong kahinaan pa rin yung strategy natin. So ganito, ang nangyari kasi, bakit nawala yon? Kasi nawala yon kasi na-hit na naman itong pang third candle yung pinakamataas, which is ito. However, the only problem is, nag-close yung candle below sa rejection level, sa retest. Now, if kung nag-close siya sa taas, then proceed sana tayo to 15 minutes. No? Turn on the moving average, then proceed to 15 minutes. Ang nangyari kasi, nag-close yung candle, hindi niya natapatan, hindi siya naging mas mahaba pa kaysa sa retest. So, that means to say, magkakaroon ng problema. Since ako, ang ginawa ko, kasi nung nakita ko may rejection dyan, nag-proceed ako to 15 minutes. Look. No? Pag-proceed ko ng 15 minutes, eto na yon. So, napansin ko kagad, there, pansin ko kagad na ang candle na iti-take ko, no, which is going up, yan, proceed na tayo ng 15 minutes. Is ito, diba? Galing siya ng pababa, tapos paakyat na siya. So kung mapapansin mo, itong crossover na to, valid naman. Yung MACD histogram nasa taas, nag-crossover yung 20 at 50 moving average. So ang ginawa ko, I took the trade over here. At nilagay ko yung stop loss ko, syempre, doon sa pinakababa, yung rejection level. That's 27 pips. But look what happened. After a while, ang nangyari, bumaba pa at tinamaan yung stop loss ko. So, I lost 27 pips. No? Bakit? Ano ang causes nun? Ang causes nun is yung paglipat ng rejection retest natin sa 1 hour. So, kung mapapansin mo, sa 1 hour, dito siya unang nakita. Ang next mong nakita, pag itutuloy natin, di ba? No, itutuloy lang natin, i-replay natin ulit. No? Dito sa 1 hour, so meron na tayong rejection. Hahanapin na natin yung retest. Rejection sa retest. Ayan, lumabas siya dito. There, lumabas siya, tapos nawala. Tapos tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy. Dapat, ang ginawa ko sana, hindi ako nag-proceed to 15 minutes. Hinintay ko muna na lumabas yung retest talaga. Na to the point na kailangan break niya yung retest na yon. Ayan yung retest. So from here, dapat sana bago ako pumunta ng 15 minutes. So kung makikita mo, it saved me kasi nag-form siya ng panibagong low. No? So, eto yung sinasabi kong kahinaan ng ating strategy regarding sa enhanced version. But however, pag wala namang ganun na nawawala yung retest nyo, walang problema. For sure, merong mga markets, merong mga time na ganun ang nangyari, hindi nawawala yung retest nyo. Napakaganda po ng trade natin. No? So, that's it po. This is just a simple scenario na
para ma-enhance pa natin ang ating strategy na ginagawa, which is I need to document it for the future purposes. Maraming salamat po.